guys, ito yung ano natin, yung trabaho natin. Yan yung brother ko. I-install siya ng yan, yung soundbox for exhaust fan outlet. Wiring termination, guys. Gagawin mo. Guys, yung brother ko. Install siya ng junction box para sa outlet. Lightings, junction box, guys. So, guys, yung sa outlet ng cable TV, ito yung power supply ng TV future installation dito sa side na to. So,
Ayan yung outlets. Guys.